Hello guys! So as promised sa last video namin ng Syngonium propagation, i-update ko kayo after 2 weeks. So actually hindi siya 2 weeks, lumampas ako ng 2 weeks because medyo na-busy lang. Pero ito ay mga 18 to 20 days. So yung 4 pots, ito yung na-propagate natin. So para dun sa hindi pa nakakapanood ng propagation ng Syngonium strawberry ice, i-send ko sa comment yung link para masundan nyo kung paano namin na-propagate itong Syngonium. Ito nga pala yung mother plant niya. So, 7 leaves siya originally bago ko hatiin. So, ito na ngayon yung na-produce natin. So, bigyan ko lang kayo na update ko anong nangyari after 18 days. So, ito na siya. Si pot A, meron na siyang baby doon. So, success naman yung ginawa natin. Meron na siyang baby. And then, pangalawa, nag-unfurl na rin yung dahon niya. Although, I think ito is meron na talaga siyang maliit na baby nung i-propagate natin. Kaya mas nauna siyang nag-unfurl. So, success again tayo sa pangalawang pot. Pangatlong pot, ayan siya. Meron na rin siyang baby. And sa dulo niya, mapapansin nyo na palabas na rin yung dahon niya. So, success again tayo sa pot 3. And then, itong last pot natin, hindi ko, pero ito siya. Actually, ito, malapit na siyang lumabas. Kung mapapansin nyo, pregnant na siya. So, konting konting araw na lang siguro, mga 5 to 7 days, lalabas na rin siya. And ito yung pang-apat natin na success. Kasi mataba na siya dito. And ayoko naman siyang stretch, pero nakatago na dun yung niya, yung baby na lalabas. So, wag natin siyang i-pressure. So far, success yung propagation natin. Wala tayong na-damage, walang nabulok, and lahat sila nagpo-progress ng maganda. Siguro, visit natin again after 2 weeks kung mas lalabas na lahat ng mga dahon nila and magkaroon ng panibagong baby. So, yun lang yung update ko sa Syngonium ice. Syngonium strawberry ice na propagation. Thank you! Ito yung aking propagation area. I-update ko lang kayo sa progress ng mga propagation na nagawa natin from previous videos. So, medyo natagal lang kaming mag-update kasi some plants ay takes time talaga bago makita yung improvement na. But so far, naging successful naman tayo. So, ipapakita ko yung ilan sa mga na-propagate natin na successful. So far, wala namang namatay, buti naman. But, iba-iba lang yung progress nila. So, yung iba, mabilis na gumanda yung root system nila. Yung iba naman ay progressing pa rin. But, slowly, meron namang mga pagbabago. Like this one, si Strawberry Shake. Ayan, yan na yung roots niya. So, October 4 siya na propagate. May October 4, so more than 6 weeks. So, ayan na yung progress niya. Maganda na yung root niya. Ito ay top cut ng Strawberry Shake. So, makikita nyo, ang ganda ng line niya. Kulay red talaga yung line ng Strawberry Shake. Tapos, ito, medyo reddish to brown yung unang labas nito ng leaf. Ngayon, nagka-turn to green kasi but nice pa rin yung variegation niya. But this one kasi ay lalabas na siguro in 1 or 2 weeks. Okay. Tapos, yung isa pang cut natin. Actually, ito, meron na rin siya. Pero maliit pa lang. So, ito yung sinasabi ko na meron naman siyang maliliit na ugat, pero slowly yung progress niya. Although, pareho naman ang sistema yung ginawa natin sa kanila. Tapos, ito, nakita ko na okay na rin siya, but gusto ko kasi na makita siya dito sa clear pot. But so far, hindi siya nagbago. Plus, yung new shoot niya, nandun na. May maliit na ako nakikita na new shoot. So, indication na talagang nag-progress naman tayo. Okay. Tapos ito, half moon kasi ito. So,
hindi siya may iwasan talaga kung ganito ka-heavy ang variegation niya na mag-ano talaga, malusaw yung turn nila or parang mag-dry, mag-turn into brown. So far yung isa maganda, and ang maganda dito kasi nakikita ko na yung shoot niya. Ito na, mga 1 inches na yung shoot niya. Sa ilalim, ayun na rin yung mga roots niya. Kaya, success din natin matatawag. Okay. Some propagation, hindi ko napakita sa... Ito pala yung pinaka-mother plant natin. So, after ng part 2, na-cut natin, ito na siya. So, slowly, in-encourage natin sa pamamagitan ng sphagnum moss na mag-produce ng mga roots, ng aerial roots, kasi sobrang dry na talaga. So, dito, spray-spray lang sila. Some, hindi ko napakita yung pagpa-plant, but, yung mga ilan sa na-propagate ko na rin is yung variegated, ang tawag dito, variegated Peru. So, eto sila ngayon. Ayan siya. Tapos, yung mga naunang videos, nagpakita din tayo ng yung mga Philodendron verrucosum, tsaka yung Philodendron Paraiso Verde. Si Paraiso Verde, pupuntahan natin sa isang area niya. First leaf niya na lumabas, bukod dito sa original niya, ito parang parang hindi ko mawari na dahon na pala yun. So ganyan lang siya, parang mas malaki lang ng konti sa thumb. Tapos yung second leaf niya, ito na, ganda. Ayan. So siguro mga 7 inches. Tapos ito na yung sumunod. Ayan, lalabas na. Siguro mga few days lang lalabas na rin siya. So far, hindi ako nahirapan kay Verde. Sobrang giving niya sa mga dahon. Tapos, ito yung isa kong mother. Ipapakita ko yung clip mamaya ng may node na nanggaling sa pinakailalim. So, ang original na natira niyan ay ito. Actually, 3 ay namatay na. Ito na lang pala. 2 from original. Tapos, doon sa pinakailalim, may tumubo na naman na panibagong shoot. Ito yung unang leaf niya. I think ganun yung unang mga lumalabas na leaf. Parang hindi pa siya full grown na na dahon. Tapos, second leaf, ito. So, ganyan din siya. Siguro mga 7 din. 7 inches. And ang ganda din ng variegation niya. Tapos ito kalalabas bago. Kaka-unfurl niya. Siguro mga 3-4 days ago. Ang haba na niya, 9 inches. Hopefully, itong susunod ay mas malaki. So far, hindi tayo nahirap kay Verde. Yung ibang babies na maliliit, na-release ko na kasi nag-sell din ako ng mga plants na napag-propagate ko. So, yung ibang na-release ko na siya. And ito yung natira sa akin. In 2 to 3 weeks siguro magpo-propagate ulit tayo. Dahil na kung mag-progress na itong mga pwede natin gawin ng upcut. Kasi may mga nakikita akong node here na pwede tubuan ulit. Siguro, yung mga natutunan ko sa pagpo-propagate, yung mga do's and don'ts. Do's siguro yung i-research mo muna yung klase ng halaman na ipopropagate mo. Hindi tayo basta putol ng putol kasi yung ibang mga halaman ay may special technique kung paano sila ipopropagate. Tapos, pangalawa, you have all the necessary things na kailangan sa pagpropagate. Halimbawa yung soil mix, yung paso na gagamitin mo. Very basic naman siya, pero yung size kasi it matters. Tapos yung medium na gagamitin mo, it matters din para gumanda yung ugat nung ipopropagate. And third siguro, hindi mo siya matitesting hanggat hindi mo siya sisimulan. Or hindi mo siya malalaman hanggat hindi mo siya sisimulan. So, huwag ka try mag-propagate. Anyway, basta you have naman yung mother plant. Kung nag-propagate ka ng isa, mag-fail ka man, or mag-success, meron ka pa rin namang mother plant. At least, yung ginawa mo nung una, kung magkamali man, i-record mo siya at huwag mo na siyang gawin sa susunod. Kumbaga, trial and error. Wala naman kasing 100% na yung
propagation technique ng isa ay mag-work din sa lahat. So, trial and error. Okay, so trial and error talaga. Kasi pwedeng itong technique nito nag-work sa iba. Itong technique naman na ito hindi nag-work sa iba. So, basta mahalaga, aralin mo yung plants, kung anong klaseng plants yun. I-ready mo yung materials na gagamitin. And lakasan mo ang loob mo sa pag-propagate. Kasi, once na nag-propagate ka, 50-50 ang condition. So, either mag-dead siya or mag-progress siya tuloy-tuloy. But hopefully, mag-progress through proper research na ginawa. Okay? So, I hope may natutunan kayo doon sa mga previous videos natin ng propagation ng mga philodendrons. And, magta-try pa tayong mag-update ulit ng mga progress natin sa iba pang mga plants na nag-propagate natin. Maraming salamat!